Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Humina na po bilang isang low-pressure area itong si Tropical Depression Amang kahapon ng alas 11 po ng umaga at pagkatapos po ay tinawid itong Lamon Bay sa may Eastern Quezon at bahagi po ng Central Luzon. And as of 3 in the morning today ay huling namataan ang sentro ng low-pressure area 40 kilometers timog kanluran ng Iba, Zambales. Yung low-pressure area na ito inaasahang gagalaw pa rin po pahilagang kanluran patungo po dito sa western coast of Ilocos Region at magpapaulan pa rin sa ilang bahagi ng Luzon. Magandang balita naman po dahil wala na tayong inaasahang bagyo na panibago na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod po yan na araw. And as a consequence, magbabalik po ang malatag-init at mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Ngayong araw po, asahan pa rin po maulap na kalangitan sa bahagi po ng Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, ganyan din po ang Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga at dito rin po sa may Pangasinan. Umaga pa lamang may tsansa ng mga hina hanggang tamtamang mga pag-ulan. So hindi po ito katulad ng mga minsan malakas na ulan kahapon dulot ng low pressure area. Asahan natin yung mga pag-ulan na posible pa rin magdulot naman ng mga pagbaha or landslides. Pagsapit ng tanghali, mas maraming lugar yung magkakaroon ng mga pag-ulan. Bukod doon sa mga nabanggit natin na lugar, rest of Central Luzon, meron din pong tsansa ng mga pag-ulan na. Dito rin sa Ilocos Region or rest of Ilocos Region, Cordillera Region, malaking bahagi po ng Calabarzon, at dito rin sa may Northern Palawan and Northern Mindoro Provinces, asahan po natin yung mga pulupulong pag-ulan dulot lamang ng localized thunderstorms as well as the trough of the low pressure area. The rest of Luzon, asahan po natin generally magiging mainit at maalinsangang panahon. Dito sa may Southern Palawan, possible po yung hanggang 34 degrees Celsius. Dito sa may Bicol Region na dinaanan itong si Bagyong Amang, nasa 31 to 32 degrees Celsius yung maximum temperature sa tanghali. At pinakamainit po sa ngayon dito sa may Cagayan Valley, particularly sa may Isabela and Tuguegarao, hanggang 35 degrees Celsius with heat index na maring umabot pa sa 40 degrees Celsius. Pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, magpapatuloy pa rin ang mga pag-ulan for most of mainland Luzon pero mas mahihina na, kabilang na dyan ang Metro Manila. So kung lalabas po ng bahay, magdala pa rin po ng payong. Sa ating mga kababayan sa Visayas, asahan pa rin ang fair weather conditions or magiging maaliwalas ang panahon for western and central Visayas habang partly cloudy to cloudy skies naman dito sa may eastern Visayas, pinakamauulap dun sa may eastern side ng Northern Samar, sa may Eastern Samar, at dito rin po sa may Eastern Coast or Eastern side of Leyte and Southern Leyte. Pagsapit ng tanghali, halos buong Eastern Visayas, magkakaroon ng mga pulupulong mga pag-uulan lamang dulot po ng localized thunderstorms. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mababawasan na yung mga pag-ulan. May tsansa lamang ng mga saglit na pag-ulan in some areas of Western and Central Visayas. For Metro Cebu, mainit po sa ngayon, 26 hanggang 33 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang may tsansa na ng pag-ulan dito sa may eastern part of Caraga Region, particularly sa may Dinagat Islands, at dito rin sa may eastern side of Surigao del Norte and Surigao del Sur, kabilang ang Siargao, dulot lamang ito ng mga localized thunderstorms. Pagsapit ng tanghali, meron na rin mga tsansa ng ulan for the rest of Caraga Region, dito rin po sa may northern Mindanao at lalo na dito sa may eastern side of Davao Region, kabilang ng Davao de Oro and Davao Oriental. Again, wala itong kinalaman sa low pressure area o sa bagyo. Pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mababawasan na yung mga pag-ulan dun sa may eastern side and then meron mga pulupulong mga pagkilat at pagkulog somewhere dito sa may western and central Mindanao. Pinakamainit po sa ngayon sa Mindanao, sa Zamboanga with 34 degrees Celsius pagsapit ng tanghali habang sa Davao City hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala tayong gale warning or magiging banayad naman in general ang ating mga pag-alon sa malaking baybayin po ng ating bansa. Magpapatuloy ito sa mga susunod na araw. So, wala naman ito yung inaasahan po ng mga sea travel suspensions at pwedeng-pwedeng pumalaot ang ating mga kababayan na nangingisda. For the next 3 days, asahan po, over the weekend, generally magiging maganda ang panahon, mainit at maalinsangan nga lang po pagsapit ng tanghali at sa ibang lugar pa mababa ang tsansa ng mga pag-ulan. Pagsapit ng Lunes, iiral yung easterly sa may Visayas and Mindanao and even sa may Southern Luzon. Magdadaro rin ito ng mainit at maalinsangang panahon at meron tsansa or mas mataas sa tsansa ng mga pag-ulan. For Metro Manila, for the next 2 days, pwede na pong maglaba. Unlike itong mga nagdaang araw kung saan naging makulimlim ang panahon at maulan, aasahan po natin ang mababang tsansa ng pag-ulan maaraw sa umaga hanggang sa tanghali.
Then pagsapit po ng Lunes, mas mainit pero mas mataas ang tsansa ng ulan sa tanghali at sa hapon hanggang 33 degrees Celsius po. At yung mga magiging pag-ulan natin, walang kinalaman sa bagyo or LPA. So over the weekend, kung lalabas po ng bahay, stay hydrated, magdala ng tubig at magdala ng pananggalang sa init. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po dito sa may Baguio City, particularly na rin sa may buong Cordillera region, asahan po over the weekend ang mostly cloudy skies. Umaga pa lamang may chance na ng mga pag-ulan po yan. Bahagyang epekto na rin nung trough ng low pressure area. Pero mababawasan na yung pag-ulan pagsapit po ng Lunes. Bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may chance na rin ng mga pag-ulan sa tanghali at sa hapon. For Baguio City, malamig pa rin po hanggang 16 degrees Celsius sa madaling araw at presko sa tanghali, nasa 22 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Bicol Region, katulad sa Metro Manila, pwedeng mamasyal over the weekend, Saturday and Sunday. Masisilayan po natin ng mainam or madalas itong sibulkang mayon at magiging maganda po ang ating pamamasyal. 24 to 31 degrees Celsius lamang ang ating temperatura. And for Monday, asahan po natin ang bahagyang maulap at minsan maaraw pa rin na kalangitan, pero mas mataas na rin yung tsansa ng mga pag-ulan sa tanghali pa lang hanggang sa gabi, dulot po yan ng easterlies. Sa atong mga kaigsoonan din ha, sa Metro Cebu, same case for Eastern Visayas or Eastern Bicol Region and Metro Manila. Asahan po natin ang maaraw na umaga hanggang tanghali, Saturday and Sunday po yan. Magiging mainam din po ang paglalakbay natin, pamamasyal, pagpunta sa mga beach or pagligo sa mga ilog. Dahil asahan po natin yung maaraw na panahon. Yun nga lang po ay magiging medyo mainit, nasa 32 degrees Celsius. Then pagsapit po ng Lunes, bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan. Nasasamahan ng mga pulupulong pag-ulan as early as morning, walang kinalaman sa bagyo or low pressure area. At panghuli, sa atong mga kaigsoonan din ha, sa Metro Davao, sa susunod na tatlong araw po, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. For the entire Davao region po yan, mataas ang tsansa ng mga pulupulong pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Again, walang kinalaman sa bagyo or LPA. Temperature natin, posibleng umabot pa yung heat index na tinatawag, umabot sa 36 to 38 degrees Celsius. Si Haring Araw ay sisikat, 5:43 na umaga at lulubog ito, 6:10 ng gabi.